Aliko, Oh, allergic James. ko kaya. Noko na kasi. Noko na kaya pag ketchup ko yan eh. Takating dito na fries. Ano kaya meron? Alam ko na yung nga kayo isa ngayon. O isa! Di mo na yung ketang kanya ka. Bumala Ketang ko. ketchup mo po kain. Alina ako mamamangan ketchup. Put na namin ni Colqueta. Saka mama ang ketchup. Aliko. Apo pa ito fries. Aliko, Oh, allergic ko James. kaya. Noko na kasi. I-call lang nandyan. Boy, Ano, talang taning call ni Ut na nung hindi patana. Noko na. O, call pekan mo ka rin kaya. Alika, peangan. Puta ya, si Joe. Pati pa mo rin ang fries. Aliko, peangan. Kahit ko, ako mamamangan french fries. Noko ni Jowan kanya. Noko ni Jowan. Turo mo na. Tara. Turo mo. Ut mo ka rin. Gisang dala rin ang fries ang kung. Ay, noko rin na kaya. Noko rin niya, call. Call, noko rin niya. Yan na. Ayo. Kuya, yan. Ba. O, doon mo ano na ng fries ang ketchup. Tolok ko, tama mo ako magutukin eh. Kasara-saray siya magutukin ako pagbintangan niyo. Oh, Mario, siya po mo ka ng labingan. Matukutang may karelo! Kailangan pa mo mamang ketchup. Magpapang fries. Makakasabis yung bano magutukin. Karano. Potega! Oy, Higa, pingamit ang kaya, pingamit. Alam niya manibigay siya, mga nanunaw ka lang niya mag-ketchup. Ala naman pin eh. Oh, Nanong... ini man mamangan. Liwaman eh, liwaman niya eh. At saka ino man mamangan ketchup rin tawag yun ano eh. Mario siya. Ala talaga. Namit. Nung atik ang gabon na pamsali, isend may ako pantun tayong buyer. Nung buyer na kaman, i-message mo ko pantun na kang gabon, kaya tang buri mo at mura. Cold storage naman or walk-in freezer or walk-in chiller is gagawa kami at i-message mo ko, i-quote tayo. At kung nung electrical naman, mag-quote kami rin, mga taratagayan mo rin, kaya buong bale, buong building, mall, yan mga yan. Trusses, buong bale or basta pagawa mi bale mo, mga taratagayan mo rin. Kaya i-PM mo ko, i-message mo ko, i-kontratan tayo, kaya kang bale. Or kaya kang building or kaya kang pagawa para legit at masanting yan. Okay?